Good morning, guys! Alis na sig... Uy, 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 uy. Naramdaman nyo yun? Nakita nyo yun? Narinig nyo yun? Narinig nyo yun? Sorry, yung. Di ka ulit kasama, yung. Good morning, Poknat! Lalakad na si Grutin. Si Maggie, nangunguna na yan. Hindi, si Megan nandun lang. Nakatago lang yan, pero tinan mo. Pag bumukas ang ano... pinto minsan, nangunguna pa eh. Ayan. Alas 8 na eh. Bilisan nyo. Bye. Siyempre ako, mainit. Oh, wait lang. Op! Ayan na si Maggie. Naramdaman ko na po. Yan. Hey, dito lang tayo. Yan. Tanghali na eh. Hey! Maliligo sila ngayon para magamot na naman yung tenga ni Yung. Maggie. Morning, Maggie. Ay! Yung. Ay! Uy, shoot. Maggie, straight ka dyan. Ano yun? Galit na naman din yun. Hindi naman siya naisama. Ano? Ha? Ano? Ay, alam, nagagalit si Maggie. Ano? Ito, wala pa kasi itong ano eh. Pantali ka din na isa sa amin. Sige na, okay na, dali na. Okay na. Isus naman si Maggie, oy. Isus naman si Maggie, ay, nakaano dyan, ay, oh. Okay na. Ang bilis naman nila. Hala. Why so bilis? Ha? Ayun. Paalis pa lang sana ako, guys. Papuntang Cartimar. Nag-iisip ako ng lulutuin. Kung anong lunch. Ano ba lunch natin, Daddy? Fried chicken. Okay. Kaka-chicken lang natin kagabi. So, ayun. Kakasain ko lang. Mamaya na pag-uwi ko ako, tayo mag-breakfast. Heh. Fried pork yan. Pork nga tayo kagabi pala. Pork yan. Hi back, guys! Diba? Ang bilis. Sobra. Less than 30 minutes lang ata ako nawala. Ayun, nakabalik na ako. Sabi nga ng mga mga taong na daanan ko doon, mga bahay-bahay. Bilis mo mabalin kay ate. Ayun. Wait lang, hinihingal lang ako. Kasi binili ko lang is yung pang lunch namin today. Hi, Groot. Ayan. Mabili ulit ako ng mangga. 94 pesos. Tatlo na siya pang shake namin ulit. Wait lang, guys. Pakainom nga muna ng tubig. Grabe. Talagang hingal kabayo tayo. Bigat kasi nung dala ko. Kahit konti lang yung pinili ko, pero ang bigat. Ayun kasi, luluto ako ng dinuguan. Ayun. Mana na rin yung request ni Chris na dinuguan daw. Pero gagamitin ko is yung intestine. Isaw. So, yun. Yun ang binili ko ngayon. Kasi kanina bago ko umalis, wala pa akong maisip na nalulutuin talaga. Sabi ko, doon na lang ako sa palengke mag-isip kung ano makita ko doon. Diba? Yun ang pwede kong maluto. So, una ko nakita is pusit na malaki. Sabi ko, wow, parang gusto ko mag-grill ng pusit. Yung may stuff, diba? Yung may laman sa loob na pawang sibuyas, kamatis, mga ricado. Tapos, dito ko lang sa kabilang, sa kabilang burner, i-grill. Kaso, pagbaling ko sa kabila, nakita ko yung mga nakabitin na, na isaw. So, ayun, bumili ako. Kaso may charge doon yung dugo. Dito sa kabilang palengke, wala eh. Pero okay lang naman. Ayun. Tapos, ito malinis na to eh. Ayan, isang kilong isaw ng baboy. Ayan. Tapos, isang pirasong puso ng baboy naman. Ayan. Ay! Lalabas siya. Laki, no? Ayan, no? Paghaluin ko sila para may konting laman. Then, ito yung dugo. 3 kilo ata ito. Napakabigat. Kaya yung kamay ko, grabe, oh. Mag-ano pa siya. Violet na siya kanina. So, ayan. And then, ito nga yung mangga. 94 pesos. Tapos, ito. Sprout. 10 pesos lang yan. Tapos, siling haba for dinuguan. Tapos, siling pula for dinuguan ulit. And then, uy, wala si ate, di mo na binuhol.
kamatis. Ayan, pag bumili ako ng kamatis guys, ganito, yung mag-green pa. Para if ever hindi agad magamit is hindi agad mabubutok. So, ayun. And mas masarap to sa mga sausawan, ganun kasi crunchy, crispy. Ayun. Tapos itong gabi. Para dun sa dinuguan, pampalapot siya. Ayun. And masarap din siya guys sa kahit anong sinabawan. Kasi sobrang rich ng ano ng broth nyo. So, ayan. Tapos, kapirasong ginger. Tapos, ito. Yung kalamansi. So, ayun lang ang nabili ko sa Cartimar sa ngayon. Kaya nakaka-enjoy doon kasi sobrang ano, grabe, tumutulo yung ano, pawis ko sa kilikili. Malinis yung ano, yung flooring nung ano, yung wet market. Mayat-maya yung map ng mga ano, ng mga maintenance. Tapos, may guard. Tapos, fresh lagi yung mga paninda talaga. Then, friendly. Yung mga ano, mga vendors, 'di ba? Tapos hindi ano ba yun? Hindi sila saboy ng tubig. Unlike sa ibang palengke na kahit may mga namimili, sige, saboy ng tubig. So, yung tendency mababasa tayo, yung ganun. Pero at isa pa pala is yung mga timbangan nila is ano, tama, walang daya. Di ko naman lahat sinasabi may daya, pero di natin may iwasan, lalo na yung mga hindi digital, 'di ba? Kuya, papili nga ng 1/4 kada ganun kakapatong pa lang, hindi mo pa nakikita na naalis na nila agad, oh. Magbayad ka. Diba? At least on digital, tapos may lumalabas na ano, pinaka-resibo na mismo. So, okay na okay yun. So, ayun, kaya na-enjoy ko. Chocolate shake, guys, for today. Ayan, Daddy! Saan ka na? Di ko maano. Wait lang. Matanggal yung ano eh. Ayun. Milo Dinosaur. Kasi nadala ako dun sa ano, Milo Dinosaur ng Rasons. My gosh, nung isang araw, diba? Sobrang 95 pesos. Ang konti-konti. Oh, ito. Pero Ovaltine nga lang yung ano. Ay! Yung ginamit ko. Diba yan? Mahirap talaga mag-vlog ng ano. Isa lang kamay. Ayan, natapon tuloy. Pero ox lang. Ayan. Tapos, lagyan ng ito. Masarap sana Milo. Kasi ano naman yung kinuha ni Daddy. Ovaltine naman. Ayan. Tapos, ginamit ko ito lang. Milk lang. Tapos, ito guys, na Hershey's syrup. Tapos, ice. And then, konti na ito. Tapos, blend. Okay na. Ayun na. No need to add sugar. Matamis na siya. Breakfast tayo guys. Noodles lang ako kasi magluluto ako ng lunch eh. Tapos, dito rin magla-lunch si Chris kasi 12 o'clock yung labas niya. Pumasok pala si Chris guys. Ayan. Kahit Sabado kasi exam nila. So, finals na nila. Hanggang Tuesday na lang sila. Ayun. Let's eat. Pray na. Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this your gift that you are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. It's the jumping pig. Talsik. Ayan, ang ating food ramen with matching dumpling. Ang tawag nito sa ano? Kuha ka na. Tapos kimchi, ano yung tira namin kagabi. Tapos konting rice. Yan. Papakuluan ko muna guys yung gagawin kong ano, tinuguan, yung intestine ng baboy, tsaka yung puso sa ginger and laurel, tapos konting salt. Ayan, para matanggal lang yung amoy ng, you know, intestine. And then, sa kabilang side is yung pagkain ng doggies. Ayan, giniling na baboy. Tapos yung nagtanggal ako ng case doon kasi lilinisin ko pa sana siya, kaso malinis naman na pala. So ayun, mukha siyang ano, mukha siyang panglongganisa na ano, yung case. Lagay ko na lang dito sa dome. Tapos lalagyan ko siya ng eto, gulay. Akala mo may minurder no? Hinugasan ko na yan guys. Hinugasan ko na yung iba kasi baka matakot kayo eh. Anyway, ito na yung ano, yung dugo. Ayan, dito ko muna nilagay sa blender kasi kung wala akong paglalagyan. Sobrang dami niya pero ano, hindi ko tinapon yung iba kasi baka, syempre, mas masarap kasi yung ano eh, mas maraming sarsa ng dinuguan. Tapos yung mga buo-buo dun sa ano, sa nalinis ko sa dugo is nilagay ko dito sa pagkain ng dogs kasi maganda rin yun guys sa ano, sa aso, yung dugo. Ayun, minsan i-recommend yun ng ano eh, ng mga vet.
So, minsan kulang sa iron or sa, iron ata yun. Yung mga dogs natin, ayan. So, para na rin sila nagdinuguan. Ayan. May giniling, tapos may sprouted. Ayan. Yung pagkain ng dogs ngayon. Tapos ito, okay na rin to. Ayan ko na lang siya. Transfer ko siya dito sa pan. Para, wait lang. Wala tayong para lumamig siya, may slice ko na. Ayan. Pinakuluan ko lang siya para tumigas, mas madali siyang ma-slice or mahiwa-hiwa. Kasi pag malambot, sobra masugatan pa tayo. Ayan. And para mawala din yung amoy. So, ayan ang bango niya. Kasi may siya, may laurel tsaka luya. Uy! Oops! Tama ka na, bebe. Ayan, lulutuin ko na siya agad ngayon, guys, kasi masisira yung yung dugo. Pagka hindi pa yan naluto. Luto ka na ba? Ayan. Lutuin na natin, guys. Meron akong bawang, sibuyas, tapos luya, and then ito na yung gabi. Kinube ko lang siya, guys. Ayan, maliliit para siyang pang minudo cut. Ayan, tapos ito na yung ating meat ngayon. Isa na tayo, guys. Ayan, sa kawali may naglagay lang ako ng mantika. Ayan, manahin natin yung bawang. Sunod, sibuyas. Gagawin ko, guys, tutustahin ko ng konti yung yung isaw para mas masarap siya. And then luya. Ayan. Sa dish na to, mas masarap yung madaming luya, guys, kasi medyo malansa nga yung yung dugo. So nakatanggal siya ng ng lansa. Parang sa din, sa lugaw, mas masarap yung lugaw, 'di ba, kapag madaming sibuyas. So yan. Ready ko na rin yung yung laurel and then pepper. Yan, konti lang. Gisayin lang natin to ng konti para kumatas lang yung yan. Walang aroma. Basta natin yung konti. Alam niyo, favorite niya to yung unclute. Iniisip ko nga kung daan ako sa kanila para mahatid ko na din yung sibuyas niya saka yung yung gift ko sa kanila nung may baby June nung Pasko pa yun. Titingnan ko. 10:30 na So baka pagkasundo kay Chris, punta kami kay Ann. Bigyan ko siya nito. Save niya to lalo na yung isaw. Ayan, lagay na natin ngayon. Ay, meron pa pala. Wala pa, uy. Meron pa pala akong hindi na slice. Kamayin na natin. Tapos, yan. Itayin ko lang siya dyan hanggang sa medyo matusta ng konti. Bago ko ilalagay yung dugo naman. Pero bago yan, lagay na natin ng mga 3 laurel. Yan. Tapos, pepper. Yan. Habang hihiwain ko itong naiwan. Ito nakita. 1 kilo lang yung yung isaw, tapos 1 puso. Medyo madami na pala siya. Lagyan na rin tayo ng salt para na siya manuot na sa meat. Ang bango. Wala kang maamoy na guys, na baho, kasi unang-una yung yung isaw is malinis na mismo. Ayun, kahit nung hinugasan ko siya, wala siyang amoy na. Ayun, parang pa ako diskumpiyado pa ako kay kuya. So, nagtry akong linisin yung isa. Kaya ayun, naputukan ako dito ng yung konting laman-laman niya, pero hindi na mabaho. So, ayun. Kaya, very good sila doon sa sa Cartiman. Kasi pag sa iba mapait yung ganito, mapait yung mabibili nyo, tapos ayun, maamoy talaga ng nagpiga din ako guys ng 10 to 12 pieces ng kalamansi. Ayan, kasi
Yan ang ilalagay ko mamaya para pampaasim. Tapos mag-a-add na lang ako ng konting suka para mas masarap gamitin yung kalamansi as pang-asim sa sa dinuguan. Mas fruity. Ayun. Pero kung ayaw nyo naman, preference ko lang to guys kasi itong ginagawa ni mama eh. So kalamansi ginagamit niya kaya masarap. Pero maglagay na tayo ng konti para habang sinasangkot siya, may may kalamansi na yung laman. Magdadagdag na lang ako if ever kulang. Ayan. Basta ma-incorporate na dito yung yung katas ng kalamansi para mas masarap yung laman, of course. Ayan, kasi dyan yung yan yung makakagat mamaya eh. Pero syempre kailangan sauce pa lang panalo na. Kaya pasasarapin din natin yung sauce. Ang sarap sana ng dish na yan eh, no? Kaso sobrang lang, wait lang. Uy, ginapali mo pa ako. Palit ako ng damit, yung labahan na lang din kasi natalsikan nga ako kanina nung nabuhugas ako nung bituka. So, ayun, ang sarap sana ng dish na yan kasi sobrang hirap lang. Hindi naman mahirap guys, yung masyadong messy siya, yung preparation niya kasi unang-una yung dugo is fresh. Tapos sa anuin mo yung mga buo-buo nun, parang pipigain mo, ayun. Tapos syempre yung sink mo talaga magtatalsikan yung mga yung mga dugo. So magmumukhang may kinatay talaga sa sa lababo nyo. So kung may dirty kitchen kayo, mas mainam kung doon nyo to gawin. Ayun. So ayun lang, pero na-enjoy ko naman kasi masarap talaga siya, lalo na kapag sa mainit na kanin. Tapos kinabukasan pa yung iinitin mo na lang. Oh, ang sarap niya. So ayun nga, madalhan nga niyan si Ann mamaya kasi fave niya yan. Wish ko lang wala siyang lakad ngayon, or if ever man na may lakad siya, at least may tao sa kanila kahit si kids para maiwanan ko. So ayun lang, tapos mamayang hapon ako guys, grabe tsura ko. So sorry haggard nung namalengke ako eh. Ayun, mamayang hapon kami maglalaban ni daddy or tomorrow na lang kasi para sabay-sabay yung mga sinuot pa ngayon ni Chris sa school is maisabay ko na. So, yun lang, 2 more days para kay Chris. Monday, Tuesday is wala na silang pasok. Ayun. Tapos, pinag-fill up na ako kahapon ng anak ko yung yung advance na magpapaano ka sa school nila. Parang reservation na sa school nila kung doon pa siya mag-aaral. So, ayun, nagpa-reserve na rin ako. So, ayun lang, kailangan pag-ipunan in 2 months yung kanyang tuition fee. Yan pala si daddy pala nagbabalak na na bumalik sa work, mag-apply ulit. Sabi ko, ikaw bahala kasi parang naboboring siya dito sa bahay. Alam niyo yun, and siguro nahihiya na rin kasi nga syempre ako yung nagwo-work, and ayun, minsan yung mga sinasabi sa vlog guys na kapag kumakain kami sa masarap na restaurant, parang ang saya-saya naman ni Frog, nakakain sa ganyan, yung parang ay nakakaloka kasi alam niyo yun, 10 years mahigit din naman siyang nagtrabaho, diba? And hindi naman siya totaling asa sa akin. So, kaya din naman siya tumigil sa work kasi ako, sinabi ko, parang pinilit ko siya na tumigil ka na lang, tulungan mo na lang ako kasi unang-una guys, yung iniwas ko siya sa mga bad influence na kaopisina niya kasi hindi mawawala yung kahit na lumipat pa siya sa ibang kumpanya, hindi mawawala yung mga bagong barkada na minsan mga bad influence, ayun nga. So nilayo ko siya sa mga bisyo na alam niyo yun, na pinag-aawayan talaga lagi namin noon. And isa pa is yung sahod. Sabi ko, oh my gosh, hindi naman pinamukha ko sa kanya noon na yung about sa sahod niya, pero kasi parang hindi na makakabuhay ng pamilya yung sahod, unlike before no mga unang call center niya na grabe talaga ang taas. Yung parang may time na may taon na sobrang taas ng ng sahod, tapos may time naman na biglang bumababa. Alam niyo yung starting nila is ang taas hanggang sa patagal sa kumpanya, pababa. Sabi ko, ba't ganun? Parang pambayad na lang natin ng kuryente, internet. Parang alam niyo, parang lilipad na lang sa palad niyo yung pagdating ng sahod. Makaka-relate yung mga call center agent na nanonood sa vlog na to guys. So, kaya sabi ko sa kanya nun, sige tigil ka na lang kasi yung away natin is hindi na healthy din sa relasyon natin, sa pamilya natin kasi halimbawa panggabi siya, uuwi siya syempre umaga, paglabas niya ng trabaho iinom na muna, pag uwi sa amin is
lasing. Tapos mag-aaway kami nun. Syempre, tatawagan ko na siyang ganyan-ganyan. Hindi naman sa, yung gusto ko lagi siya nandiyan. Kaso, yung akin is, since nagtatrabaho ka, umuwi ka ng tama. Sa bahay ka magpahinga. Hindi kung saan-saan na may kipag-inuman ka pa, diba? Kasi, imbis na ipahinga mo na sa bahay is, ilalakwatsa mo kung may kapag-inuman ka pa. So, yung health mo pa yung nakasalalay dun. So, ako yung nag-ano sa kanya dati, guys. Ako yung nagsabi sa kanya na tumigil na lang. So, ayun. And then, para mapahinga na din siya kasi nagiging bugnutin siya na, alam mo yun, yung mga kausap mo sa telepono, pinagbumura daw sila, yung mga ganyan, mga escalation, whatsoever. So, sabi ko, sige, para naman mapahinga ka yung utak mo, is dumito ka na lang sa yun nga, parang tulungan mo na lang ako sa business, mag-stop ka na lang dyan. And then, yun nga. So, huwag nyo isipin, guys, na siya na pabigat siya sa akin. Kasi hindi, ako naman din, choice ko yun. Diba? And, unang-una, hindi naman kami nanghihingi sa inyo ng ipangkakain namin and panggagastos namin, diba? Habang wala siyang trabaho. So, yun lang minsan yung nakakapikon, pero hindi ko pinapatulak. Kasi, diba, hindi naman kami nanghihingi sa inyo ng pangkain namin, ng panggastos namin, ng pang-upa namin, diba? Hindi naman ako hindi naman ako nagraran na shit, nahihirapan ako sa mga gastos. Hindi, kasi okay naman yung business and okay naman yung lahat. So, wag lang sana yung gano'n na, alam nyo, minsan naiinis ako sa kanya, sa driving niya, yun lang yung mga rant ko. Pero about sa financially, wala, guys. So, sana huwag niyo siyang pag-isipan ng pabigat, my gosh. Kasi hindi rin naman niya sinabi sa amin yun na nung siya nagtatrabaho na, grabe, laging puyat, alam niyo yun. So, sa 10 or 12 years niya pag-call center is hindi siya nagreklamo noon. So, ayun. Maswerte lang na sinwerte kami sa negosyo and ayun, sinwerte lang na meron siyang asawa na masipag. At din, madiskarte din. So, ganun lang siguro yung buhay. So, ang hirap nun, yung kung talagang pabigat sa iyo yung asawa ng lalaki, yun yung talagang kailangan pagsalita mo naman. Pero sa kanya hindi naman. So, kaya sana parang huwag niyo naman masyadong i-down yung tao na kala mo talaga yung walang silbi, diba? So, kasi naman siya sa akin, supportive naman siya sa mga sa mga pagkarga-karga na lang ng mga produkto, diba? So, ayun, yun lang, guys, na ilabas ko lang kasi, diba, hindi naman talaga kami nanghihingi sa inyo. So, wala kayong karapatan na sabihan siya ng ganon. So, ayun lang. Kaya nga, nagbabalak siya. Pero hindi niya alam yun. Hindi niya nababasa yun. Ako lang. Tapos, one day, na-open niya lang na since naboboring na siya dito sa bahay kasi wala pa nga kaming mga mga lakad, ganun. Wala pa kaming mga bazaar. Tinatanong niya kung kailan yung next bazaar namin. Sabi ko, December pa, ganun. So, parang naboboring siya na nandito lang siya. Pero okay lang din naman sa akin na nandito siya. Kasi, mas gusto ko nakikita siya kaysa magtrabaho na naman. Tapos, kakarampot na nasahod. Sabi ko, huwag na, dito ka na lang. Okay lang, nakikita kita dito. And I don't think naman na papayagan ko siya na magtrabaho ulit. Pero tingnan natin kung makakahanap siya ng mataas na trabaho. Yung yung makakabuhay ng ng pamilya, yung makakabayad ng ng upa ng bahay, ng kuryente, yung gano'n. Kasi kung wala din naman, pagod ka, ka pa, matutorta pa yung utak mo sa trabaho, magstay ka na lang dito sa bahay. Mag-asara na lang tayo, diba? Magtawanan, yung gano'n. So, ayun lang, guys, tingnan natin yung yung niluluto ko. Ayan. Tinakpan ko siya para para matusta ng konti. Matutusta na nga. Ayan. Konti pa. Ayan, nag-brown na yung niya. Yung ibang part. Palpak tayo ngayon, guys. Ayun, hindi ko siya masyadong nahalo kanina. Nag-vlog kasi ako. Sinisiba yung vlog. So, ayun, namuo yung niya. Yung sinasabi ko sa inyo, mamumuo yung dugo niya. And siguro dun din sa dugo mismo, ayun, matubig siya. So, ayun yung tubig niya, naghiwalay yung niya. Ayan, matubig siya masyado. Siguro sa hindi sa paghalo sa dugo mismo, guys. So, kailangan yung talaga, yung, alam niyo yung buo,
Yung buo-buo, yun lang talaga kukunin nyo. Tapos yun ang i-ano nyo, pipigain nyo. Mas maganda yun. Kasi may ano na, may liquid na kanina eh. So, ayun, may halo din ng tubig yun. So, nagamit ko siya. Kaya, ganito kinalabasan. Pero okay pa din naman yung lasa. Yung consistency nga lang niya, ang hindi natin na-achieve today. So, ang ano niya, ang labas niya is tuyong dinuguan. Ayun. Tuyo. Ano ba tawag doon? Basta may ibang tawag nito eh. Sa ibang sa ibang probinsya may ganitong luto din naman ang dinuguan. Pero sayang, mas maganda sana kung yung masabaw eh. Ayun. Kasi sayang, yan mga namuuna yan is purong dugo yan. Yan. Madami sana, kaso yun nga, madami din yung tubig. Anyway, next time na lang. Masarap pa din naman, kaso nakakahiya na magbigay ng ganitong ng ganitong ulam siguro. Oh, sayang naman. So, ayun, kachat ko si si Paul, si Ann, tsaka si Joy. Sabi ko kung gusto nilang dinuguan, hahatiran ko sila. Kasi yun nga yung bala ko, diba? Pero inunahan ko na sila. Sabi ko, medyo palpak ka kasi hindi yung consistency na gusto ko, bla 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 bla. Okay lang daw, sabi ko. Kasi sinabi ko din na okay lang din naman yung lasa. Same yung lasa. Yung nga lang yung itsura niya, hindi dun sa usual na niluluto ko. So, ayun, pumayag sila. So, ayun. Dadalang ko si Ann tsaka si Paul kasi dito lang naman si Paul sa Taft, tapos si Ann is malapit lang din, so mga 10 minutes drive or 5 minutes pag walang traffic dito sa sa Rojas. So si Joy ang kawawa kasi ang layo niya. Sabi ko lumipat na muna siya eh. Hindi, nagbigay na rin ako diyan sa ibaba kasi sobrang dami nga. Ayun, tapos tatanungin ko sa store kung gusto rin nila para madaan ko mabigyan ko kasi ang alam ko ayaw nila ng isaw. Ay, grabe init guys. Katapos ko lang maghugas ng mga ginamit sa pagluluto. Tapos late na din kami kumain at ayun nga, nagpaligo pa si daddy ng mga aso. Tapos ako, habang sinusundo kanina ni daddy si Chris sa school is itinakbo ko na kay Ann, tsaka kay Paul yung yung dinuguan nila. So ayun, tapos umuwi ako, kinuha ko naman yung para sa store. So, kaya lahat na nabigyan ko dito sa baba, kay Ann, kay Paul, tapos sa store. Walang sayang. Tapos nakakain kami. Konti na lang yung tira. Hindi na siya aabot sa mamayang dinner kasi sobrang konti na lang talaga. So, ayun, pahinga lang ako guys. Grabe, napakainit sa labas talaga. OA yung araw. Kaloka. Ayun, tapos in-invite kami ni Ann at sumama sa kanya sa event ng Blair mamaya. So sabi ko, sige, go. Para naman makalabas-labas ako. Akala mo naman lagi no? Lagi nakakulong sa bahay. So ayun, mamaya magkikita ulit kami ni Paul tsaka ni Ann. Pupunta sila dito para hatid kami ni Froggy papuntang BGC. So ayun lang, sarap din naman yung guys. Yung kinalabasan ng dinuguan. Hindi nga lang talaga siya yung masos, kundi yung parang nato yung type. Pero okay, sarap. Anghang eh. So, ayun, pahinga muna para maya is makaligo na. And then, pinakarwash ko sabi ko kay daddy, pakarwash si Tonton. Kasi, nakakahiya. Nakakahiya pag may sasakay na ibang tao, talaga pinapakarwash ko yan. Kahit sila, mama, mga kapatid ko, karwash mo muna, paano mo pati yung loob, gano'n. Di ba? Parang sa bahay lang, kapag kami pupunta tayong, bisita, talagang kung todo linis tayo. So, ayun, ganun din sa car. Pero pag kami lang, sige, makalat sa likod. Pero hindi naman yung makalat na mabaho, Pero yung kahit lang sa likod, kasi nga, ginagamit namin sa business. So, ayun lang, daldal ko. Pahinga muna tayo, magsasagot tayo ng mga inquiries and orders. Hi guys, ayun. Sabi tayo ngayon sa lakad nila Ann, tsaka ni Paul. Kasi gusto ko makalabas. Walang night out. So, ayun. Sabi tayo ngayon. Ngayon lang naman. Ayun. Kasi endorser si diba, nung Blair. So, ayun. Pwede ko yata siyang magbitbit. So, kaming dalawa ni Paul yung niya. Sinabit niya. Or si Paul may invite din ata. Ayun. So, pwedeng magdala ata. Kapag invited ka, pwede ka magdala ng isang akay-akay ata. So, ako yung inakay ngayon ni Ann. Ayun. And my gosh, dress pala yung
yung dress ko. Di wala naman akong dress. Ito lang. Yun lang. Ayan o. Okay na siguro yan. Pag ako pinapasok, hindi wag, tatambay lang kami doon sa, sa VGC. Antayin lang namin sila, di ba? Yun, para lang makaano. Para-paraan na lang para makalabas, di ba? Kaya umuha ko sa kayaan. So, ayun lang. Yan lang. Tama na yan.